Mga idol atin pong pag-uusapan ang katatapos lang na laban ni na William Zepeda kontra kay Jaime Arbolida at Tank Davis kontra kay Shakur Stevenson maglalaban nga kaya pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol tera pag-uusapan na natin Matagumpay na nadepensahan ng undefeated lightweight contender na si William Zepeda kontra kay Jaime Arbolida na tinalo niya sa second round knockout win kanina lamang sa College Park Center sa Arlington Texas, at pinabagsak ni Zepeda si Arbolida ng tatlong beses sa pamamagitan ng mga body shot sa ikalawang round para makuha ang stoppage, masyadong nasaktan si Arbolida para bumangon mula sa ikatlong knockdown. Ang bente sa is taong gulang na Southpaw na si Zepeda ay magiging isang mas brutal, at pwede maging mapagkumpetensyang laban para kay Gervonta Davis noong nakaraang katapusan ng linggo kaysa kay Ryan, dahil siya ay isang inside pressure fighter na mahilig magbitaw ng mga suntok sa katawan at isang mas matangkad, mas active version ni Isaac Pitbull Cruz, na kadalasang nag-average ng mahigit isandaang suntok kada round sa kanyang mga laban, malamang na malayo, mas mahusay na talento si Zepede kaysa kay Ryan Garcia na nasa Golden Boy Promotion, ngunit hindi siya gaanong kilala dahil wala siya sa social media presence na kagaya ng taglay ni Ryan Garcia. Ibinigay ni Golden Boy kay Zepeda ang malaking promotional push na ginawa nila ni Ryan Garcia, ngunit mas mahusay siyang talento sa pananaw ng ilang mga sports writer at si Zepeda ay mas mas mahirap kalabanan at hindi nahuhulog kapag natamaan sa katawan o ulo tulad ni Ryan Garcia. Magiging interesante na makita kung makakalaban si Zepeda laban kay Tank Davis dahil maganda ang ipinakita niyang laban kanina kontra kay Arbolida. Sa mataas na volume na estilo ng pagsuntok ni Zepeda, nakakaaliw na makita sila ni Gervonta na nakikipaglaban dito ng malapitan sa isang labanan sa phone booth. Si Zepeda ay may mas matibay ang pangakaysa kay Ryan Garcia at kakayanin niya ito hanggang sa katawan. Malamang na mahusay siya laban kay Tank Davis at maganda gawing option ito para kay Davis bago kalabanan si Shakur Stevenson o Devin Haney. At sa pangalawang istorya ay kailangang kalimutan ng mga tagahanga ang tungkol sa magiging laban ni na Gervonta Davis at Shakur Stevenson na magaganap anumang oras sa lalong madaling panahon dahil hindi ito mangyayari. Sa oras na makita namin ang laban na ito, si Tank Davis ay maaring tumaas ng timbang at nabawasan ang mga kasanayan mula sa pakikipaglaban sa mas mababang oposisyon at hanggang sa punto kung saan nawalan siya ng ambisyong magtrabaho ng gusto. Ayon pa ng ilang sports analyst, na Tank Davis Shakur, Tila iyon ang gustong makita ng lahat, sabi ni Max Kellerman, naniniwala ka ba kung saan tayo patungo, sa tingin ko hindi tayo pupunta sa direksyon na iyon, hindi pa kasi may PBC ka, and they have their obligations to Showtime, Top Rank has their obligations to ESPN, sabi ni Bradley kung makikita natin ang Tank Davis vs Shakur Stevenson sa lalong madaling panahon. Mahirap talagang pagsamahin ang mga network na ito, alam kong ginawa nila ito sa The Zone, ngunit muli, Si Tank ay maaaring pumunta at labanan ang sinumang iba pa sa kabilang panig Showtime at PBC, at maaari silang magbenta ng mga arena, kaya bakit nila gagawin ang panganib sa pakikipaglaban kay Shakur Stevenson? Sabi ni Bradley, sinabi ni Shakur Stevenson, gustong gusto ko ang laban na iyon, at si Tank ang magiging A-side, ito ang pinakamatalinong quote na nakita ko mula kay Shakur Stevenson dahil tama siya, absolutely true, kung maganap ang laban na iyon, si Tank ang magiging A-side sabi ni Bradley. Magkakaroon sila ng lahat ng mga tuntunin at lahat ng pera sa kanilang mga kamay, kaya nilang kontrolin ang lahat, kaya bakit sila pupunta at labanan si Shakur Stevenson, ito ay walang kahulugan, ito ay negosyo, ngunit ilagay natin ito sa ganitong paraan. Kung nakakuha si Shakur Stevenson ng ilang strap sa weight class na ito, magsisimula siyang magingay at itayo ang sarili, hanggang dito na lang mga idol.